Morning view from the kitchen. Ayan. So, namulaklak na naman yung orchids. Nasa harap lang siya or tapat lang siya mismo ng pinto sa kusina. Ayan. Ayan. So, paglabas mo is ito na siya agad. Ayusin ko pa yan dyan guys kasi i-arrange ko yung pagkalagay ng mga orchids kasi parang tinambak lang namin. Naalala ko dati tinambak lang namin yan, no? Ayan. Tinambak lang namin yun dyan. So, hindi talaga siya yung fix talaga na So, one day gagawin ko yan para maayos yung pagkalagay ng or dikit ng mga orchids. Ayan. Ito dwarf coconut yan. So, balak kong ipalipat yan. Kaya lang lumaki na yung puno niya. So, parang inisip ko rin, dyan na lang muna siya. Hayaan na lang muna siyang mamunga. So, after pag gumano na siya, kalaki. Kasi 2 to 3 years mamumunga na siya. Baka kasi masakitan yung ugat niya, hindi na matagal na mamunga yun. So, parang pakinabangan muna namin ng mga ilang bunga siguro. Tapos, since marami na naman kami sinilia na dwarf, so pwede naman siyang putulin dyan or bahala na. Ayan, so, yung gabi na yan, nilipat ko na yung mga mother plant yan, kaya lang ang dami na naman tumubo na mga maliliit. So, ganun pala siguro talaga yung gabi, no? May mga naiiwan na ugat, tapos nagtatangkay siya ulit. So, one day ulit, lilipat ko lahat yan. So, 2 days na yun guys, no? Yan, so, ayun, itong bato na yan, matagal na yan dyan. Bala ko kasi yan, ipaikot dito sa niyog. Tanggalin ko yung ibang halaman dyan. Tapos, lalagyan ko nung mga gano'n, no? Yung mga bulaklak na color violet. Yan. So, one day ulit gagawin ko yan. So, ang dami ng araw nun guys. Tingnan natin kung magagawa ko nga ba yan. Kasi, ang dami rin mas madaming upo guys kaysa kaysa gawa. So, ayan ulit. Isang araw, ayusin ko rin yung pinagsikaan ko dyan. Ayan. Kasi isasako ko yan, ihahalo ko yan sa compost. Tapos yung mga bunot yan, yun yung pinagbunutan namin ng niyog, ilalagay ko yan sa mga puno ng orchids. Yun. So yun yung mga balak. Dito pa lang guys, so, yan, ang dami ng gawain. Diba? Yan, so sana rin magawa ko talaga para maayos. Ayan, and ito, nag-iintay ng pagkain. Hello? So cute. Ano naman, gigutom na mo? Magluto sa tagsudan, ha? Luto sa tagsudan? Ha? Ayaw na mo pag igat-igat duha, ha? Dili maburos, ha? Igat-igat, then maburos. Then, naman inyong anak karo, nawala na. Hindi ka natughalas. Yan, so, gagawa tayo ng almusal, guys. Ito ay tuna with egg. Tapos, merong paminta, salt, and then merong green onions. Tapos, sasahugan ko siya ng sliced talong. Peeled po to. So, inalis ko yung balat niyan. Tapos, nilagyan ko ng asin para matanggal yung tubig niya. So, bibigaan ko yan mamaya. Tapos, imimix ko dito. Ayan. So, gagawin ko siyang patty or balls. Tingnan ko lang mamaya kung anong magandang itsura. Patty, kung malapad ba or mabilo. Ayan guys. So, ito. Ayan. So, lamas-lamasin na natin ito guys. Para lalabas na yung atas na. Ayan. So, kaya yung talong is, yun, yung
maganda siyang extender sa kahit anong ulam. Pero pag ginagamit ko tong extender, inaalisan ko siya ng tubig niya, ng katas niya. So ginagamit ko rin to minsan sa spaghetti kapag sobrang dami namin talong, spaghetti or yung mga or lasagna. Nakagawa na ako ng lasagna na merong ganito, yung red sauce nilalagyan ko. Ayan, so sobrang dami yung tubig para medyo firm yung ating tuna balls, tuna eggplant balls. Okay, so dito naman titikman natin kung maalat. Maalat siya guys, so kailangan siyang banlawan. Pag hindi naman masyadong maalat, pwede nang direktang ilagay sa ating tuna mixture. So, ito na yung pinakatimplada. Hindi mo na kailangan maglagay pa ng salt. Ayan, so ito na siya. So, dito guys, kapag naglagay tayo ng asin sa talong, make sure na titikman natin kasi nag-absorb talaga siya ng salt. Tapos, titingnan natin yung ating tuna mixture kung tama lang yung timpla kasi baka mamaya ma-over naman sa alat. So, mix lang natin. So, yung ganito, pwede na to. Pwede rin namang dagdagan pa to ng flour para mag-dry pa unti. So, nasa inyo na po yun. Kung anong gusto niyo, paano siya gusto lagyan ng flour, kung madami or ganito lang. Ayan, so dinagdagan ko siya ng flour guys kasi lagi naman akong gumagawa ng ganito lang yung mixture niya, medyo mabasa pa. So ngayon, dinagdagan ko siya ng flour. So ang ginamit ko na flour dito is 4 tablespoons. So naglagay rin ako ng 2 kutsara ng cornstarch para medyo may crunch. Ayan, pag-prito natin. Ayan, so ito ay napaka madaling gawin, mura, lalo na kapag pinipitas lang natin sa bakura natin yung gulay. Yan kasi yung sibuyas, pwede naman yun sa mga paso, kung mahilig din magtanim, pati yung talong. Yan, so malaking bagay ito sa mga nanay na nagtitipid or gusto talagang mag-serve ng pagkain sa pamilya na galing lang sa bakuran. So, safe kasi yun guys eh. Nakakasigurado ka na less chemical yung kinakain din ng mga gulay. Ayan. Pwedeng organic kasi yung mga pananim sa bahay. Hi guys! So, ito na yung almusal. Sa mga vegetarian or yung mga yung keto or low carb, pwede siguro to, no? Ayan, kasi vegetable tsaka tuna. Tapos egg. Sarap siya. Tapos sa mayo ko lang siya sinawsak. Dami. Init pa pala. Yan. O, subukan nyo to guys. Maganda to sa mga bata. Kasi hindi nila mapapansin na gulay to.
lalo na talong. Yan, so kung wala namang allergy, pwede itong pang trick guys sa mga bata para makakain sila ng talong. Kasi alam ko maraming mga bata na hindi masyado mahilig sa talong. Pero since ginawa natin siyang bola-bola, ayan, tapos kung gagawa pa tayo ng ibang sausawan, mayo ketchup o yung kayang manong sauce, pwede rin yun. Mas maengganyo silang kumain guys ng gulay. Ayan. So dito naman sa mga vegetable balls, marami naman tayong ideas na pwedeng gawin, pero if marami tayong mga talong, pwede natin itong subukan. Ayan. Ito yung loob niya. Ito lang yung kakainin ko for breakfast. At saka siguro naka-5 na ako. Sarap. Masarap din talaga to sa mayo ketchup. Ayan.